Dito sa Pilipinas, apat na kaso na ng Omicron ang nakukumpirma. Pinakahuli ang 38-year-old na Pinay galing Amerika. Pero sa isang mensahe, sinabi ni DOH spokesperson Yusek Maria Rosario Vergere na maging ang mister nito ay positibo rin sa COVID. Na-isolate din ang asawa at matapos ang 10 araw ay na-discharge din. Yun nga lang, hindi pa masabi kung anong variant ng SARS-CoV-2 ang tumama sa mister dahil isi-sequence pa lang ang kanyang sample. Ang mga kasama rin nila sa bahay, naka-isolate na rin ayon sa DOH. Nasa higit 100 bansa na ang nakapagtala ng kaso ng Omicron variant. Kalahati sa mga ito, may mga local cases na o di kaya ay community transmission. Sa Pilipinas, wala pang kasong na itatala sa mga komunidad. Sa ngayon, because we are guarding our country and our population, no, from the effects of this new variant, gusto muna natin ituloy itong ating pagpupursige na mahanap yung may mga simptomas at kahit na walang simptomas pero na-expose. No? So we do status quo for now. We will be planning and we are now into discussions about this new normal. Ayon sa World Health Organization, sa South Africa kung saan unang na-i-report ang Omicron variant, pababa na ang kaso ng COVID. Kaya ihihinto na ng South Africa ang contact tracing at pagko-quarantine sa mga taong hindi nagpapakita ng sintomas ng sakit. Pero ang Department of Health sa Pilipinas, aminadong hindi pa handa tanggalin ang contact tracing at quarantine protocols gaya ng ginawa ng South Africa. Sa ngayon, yan mga konsepto na yan at saka yung mga move na yan ay hindi pa siguro natin maipatutupad dito sa ating bansa, lalong-lalo na nandyan pa yung threat ng Omicron. Lalong-lalo na gusto pa rin pa natin mapataas muna ang antas ng pagbabakuna natin, yung coverage, mas madaming nabakunahan bago tayo makapag-slowly transition into this new normal where we are going to focus more on severe and critical cases and those with symptoms, no? Kahit mas maluwag at mas marami nang lumalabas ngayon bunsod ng holiday season, patuloy na pinag-iingat ang lahat kasabay ng nakitang pagtaas ng kaso sa National Capital Region. Nananatiling minimal risk ang buong rehiyon pagdating sa kaso. Pero kung titignan ng bawat syudad, 4 sa kanila tumaas na sa moderate risk dahil sa naitalang positive 1-week at 2-week growth rate. Ang Parañaque, Malabon at Caloocan naman mula minimal risk, low risk na dahil sa positive 2-week growth rate. Pero nananatiling mababa ang occupancy rate ng mga ospital. 16% utilization of our beds all over the country. Wala pa rin tayong nakikita po na napupunuman na ICU or di kaya ay mga ward beds. Dagdag ni Vergere, kailangan pa ng 1 linggong pagmomonitor para malaman kung nagbago na muli ang trend ng kaso. Dagdag niya, inaasahan na ang bahagyang pagtaas ng kaso ng COVID-19 dahil marami ang mga pagtitipon ngayong holiday season. Ayon naman kay National Task Force on COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez, malaki ang posibilidad na panatilihin pa rin sa ilalim ng Alert Level 2 ang bansa sa darating na Enero. Sa ngayon, very stable pa rin ang ating situation though we increase little by little yung ating cases to 436 yesterday. But we are still making some observation particularly on those areas that are increasing already. Nilinaw naman ng DOH, walang mawawalang impormasyon tungkol sa COVID cases dahilan sa hindi nila pagbibigay ng daily bulletin simula January 1. Kailangan lang itong i-access sa website ng ahensya. Magbibigay din sila ng analysis at sitwasyon ng COVID sa bansa. Rafael Bosano, ABS-CBN News.